Hi guys. Pupunta kami ngayon dun sa terminal namin sa pinagbababa ng mga balikbayan. Ayun si Kapitad Albert. Yan. Darating po kasi yung kapatid ko and sasalubungin po namin siya. So, abang lang kung anong mga moment. Charot! Hindi na kasi yung iyak-iyakan, di ba? So, abang lang, bes. Ayun pala yung panganay namin. Yung panganay namin kapatid. Darating 4 years siya doon sa Saudi. 4 years and 6 months. Yan. Kunin namin siya. Mag-hi kayo. So yun guys, andito na kami. Yan. Parang dito bumababa yung mga quad, yung mga balikbayan, gano'n. Papunta sa Manila, gano'n. Yan. So andyan na kami. Waiting to my ate. My mother is happy. 4 years. At tulog na din ang bulinggit. Yan. Ayun din yung baby ko, oh. Uy, paharap ka kay Papa. Naantok na yan? Naantok ka na? Naantok ka? Oo, may chocolate ikaw. Mag-hi ka na. Hi! Tata ni Watson, itutok kayo sa business ko mo. Haggard. Oh. Pa. Kuya, i-edit mo yan ah. Blooming ako. Donut. Merry Christmas. May nabudol tayo na Katie lang pinahin ko rito. Tara! Dapat ibalik natin. Guys, still waiting. Haggard. Wala. Eh di ano naman eh. Yun guys, still waiting pa kami and nasa kwan pa lang siya, tambang. Kaya mukhang matatagal pa. Yun, kumakain na naman si mother ng ice. Sige, luko. Oh. Florida. Ang tagal lang ate. Naiinip na yung mga bata. Naiinip na sila. Bam! Bam! Kati, kati, kati! Ay! Kukulangot yan. Si Mangot yan. Ang laki na si Mangot niyo. Oh. Si Mangot yan. Nangasya-ngasya na. Oh. Andyan na. Andyan na. Andyan na ang tata. Alam ni? Andyan na ang tata. Andyan na ang ate. Andyan na.
Andiyan na siya! Asan siya dyan? Asan? Ang pamigarot sa baton ko. Pamigarot sa baton. Tama ako doon. Hindi na, hindi na. Diyan na, tata. Ayan, naiinip na ang mga batang. Tagal kasi ng tata. Tagal-tagal. Sana ikaw na yan. Sana andyan ka na. Yun eh. Sa? Kung tinalampaga. Ayun! Ayan na talaga siya. Ayan na. Ako kumain. Iba man palang nalala niyo dagi di bagahe. Ayan na si Tata. Ayan na ang Tata. Kailanan ah. Ayan na ang Tata. Kapel. Ah! Ang kinis. Nagdagdag na kayo. Sangit niya ng natin. Sangit niya ng natin. 4 years ko na. 4 years. Nagapon na. Saudi kuya. Ah, sumot lang. Sangit niya ng natin. Lord, sa dati, alas 7 sa. Hindi. Alas 9. Alala. Acting kayong ano niya. Tandang ano talaga yan. Ha? Ito na nagbagdat di bagahe. Tata! Ulang? Ulang? Happy na yan.